Alright mga kaibigan, we are back at it again with another video. And for today's video mga kaninero, meron na namang isang item na ipinadala sa atin ng nag-iisang brand ng pangalan ay Keymove. Itong pinadala sa ating item ay isang mechanical keyboard na kung saan napakadaming features ang pwede nyo magustuhan sa mechanical keyboard na to. At ngayong video na to, tatalakayin natin kung ano nga ba ang features ng keyboard na to. Baka malay mo kaibigan, ito na ang next na keyboard mo. Let's go! So yan mga kanyinero, unang-unang bumungad sa atin yung dust cover. At ang sunod naman mga kaninero ay ang keyboard. Na kung saan pagkatanggal ko pa lamang ng keyboard sa box is pagkapindot ko, ramdam ko agad ang click niya. Meron ding nilagay si Keymove na mga tools na kung saan is pwede tayo matulungan para matanggal yung keycaps and din yung switch. First thing na nagulat ko dito sa wire ng mismong keyboard mga kanina is napakaganda na talaga nung quality at material na ginamit sa wire. E din isa pa dyan, is nagulat din ako doon sa USB type niya. So bali mga kaninero, type C na rin yung wire niya. And meron na rin palang nilagay sila Keymove dito na gated switches. Bali meron ditong red, green at clear or white. So okay, so may dalawang kulay pala tong keyboard na to. And then meron tong black and white. So ang pangalan nila dito sa kulay black na keyboard na to is Shadow. And then naman yung kulay white naman mga kaninero, meron rin sariling pangalan yon. And then ang pangalan nun is Snow Fox. So napansin ko dito sa keyboard na to mga kaninero, meron siyang secondary case. So dito banda yung secondary case niya. So ang maganda dito sa secondary case na to is matatakpan niya yung mga switches dito. Di ba karamihan sa mechanical keyboard is nakikita yung switches dito sa gilid. And then nun pala sa kulay white pala na keyboard, which is yung Snow Fox, is kulay black yung kanyang secondary case. Pumunta naman tayo sa likod ng keyboard mga kaninero. Makikita po natin dito sa likod ng keyboard is may nakalagay ditong Keymove, which is yung kanilang branding. Then may dalawa silang clip up fit mga kaninero na kung saan is kung gusto nyo man i-angle yung keyboard ninyo mga kaninero. Dito sa taas ng keyboard, makikita natin yung dalawang switch. May nakalagay dito on and off. Para saan tong on and off na to? Itong on and off na to is para sa wireless. Kung gusto mong i-connect tong Bluetooth na keyboard na to sa iyong device. And yung Bluetooth po pala netong keyboard na to is 5.0 and up to 3 devices. And then dito naman sa kabilang switch naman is pwede to sa Windows and Mac iOS. And then dito naman banda sa kanan naman ng keyboard is makikita natin dito yung Type-C na charger pin. Kung hindi nyo man alam mga kaninero, yung battery netong keyboard na to is 3,000 mAh. Para sa akin, yung 3,000 mAh na yon is sobrang tagal na para sa keyboard. So itong keyboard pala na to mga kaninero is hot swappable keyboard. Ang ibig sabihin ng hot swappable keyboard mga kaninero is you can actually change the switch of the keyboard. Mas mabuboost ang ating customization at modding dito sa Keymove Shadow. So ngayon naman, itatry naman natin, tanggalin naman yung keycaps niya para makita natin if ano ba yung keycaps na ginamit dito sa keyboard na to. So yung ginamit ditong keycaps is PBT double shot. So meaning is matibay yung keycaps at hindi madaling mag-fade yung kanyang legends. So ang ginamit ditong switch is Gateron Brown. And isa rin sa advantage nitong keyboard na to mga kaninero is compatible po siya sa 5 pins na mga switches. Pumunta naman tayo sa lighting naman nung keyboard. Kung makikita nyo, yung keyboard po is merong lighting. So bale, itong keyboard na to ay meron pong 13 na different pattern po mga kaninero. So papakitaan ko kayo ng 13 na pattern dito sa keyboard. Let's go!
Okay guys, ngayon naman, ipaparinig ko naman sa inyo yung click sound ng keyboard. Let's go! So okay mga kanyanero, natapos na po natin yung pagre-review natin ng keyboard. If naghahanap kayo ng 60% na keyboard at pasok yung features ng keyboard na to, baka ito na talaga ang next na keyboard mo, kaibigan. If interested kayo sa keyboard mga kanyanero, ililink in the description ko yung shop nila para ma-direct kayo. Ang price pala netong keyboard na to is 3,717 pesos. Kaya ano pang hinihintay nyo? Puntahan nyo na yung shop nila. Hanggang dito na lang ang video natin mga kanyanero. Maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo. And have a nice day everybody. Peace out everyone.